Ayan, nag-start ng mag-decoration yung neighbor ko. So, I will do mine too today. Ayan po. Okay? Mag-start tayo mag-decoration. Nag-start na rin yung neighbor ko doon. So, unti-unti na to. So, tomorrow is Thanksgiving, but I'll start mine because I have still a lot inside. Okay, there you go, guys. Ayan, mag-start na po tayo mag-decorate ng front yard namin. So, this time, nag-iisa ako. But this is okay. Kasi, mahirap din na umasa sa mga ito. Kasi, may mga work. And then, mga madali lang naman i-decorate kasi yung mga inflatable. Inflatable mga pinagkukuha ko this time. So, I got 3 more new. Good thing.
Ayan, natapos muna natin to. Pero meron pang mga naiwan, mga inflatable pa. So, gawin ko pa yan. Ayan yung natapos ko today. Pero meron pa akong bali 3 ata yun na ilalagay dito bukas. So, ayan. This, may natapos. Ayan yung kapitbahay ko. Ganda na naman. Ayan, okay. Pakita ko sa inyo yung... Ayan, ipakita ko sa inyo ang itsura ng aming decoration dito sa 3 bahay o 4 na bahay na dito sa kapitbahay ko. Ayan, ito yung sa neighbor ko. Ayan, madami talaga silang mga decoration. Every year yan na ginagawa nila. And this year, gumawa din ako ng sa amin. Dinamihan ko. Kasi, syempre, may bago na akong apo at saka 2 na sila. So, kailangan pagandahin ko rin yung aking harapan para naman matuwa yung aking mga apo. O, diba? Pero medyo madilim pa rin pala siya. So, ayan. Yan, may bago ko nilagay today. Ayan, Merry Christmas. Ayan siya, si Mr. Greens. Ayan, may paborito na po to, si Crocodile ba to? Ayan, ito yung aking old one. Ayan, si Grinch. And ang aking Snow Bear, Burr. Ayan, yan. Ako, ito natutuwa talaga ako dyan. Ayan. So, itong bago ko nilagay kanina. Nilagyan ko rin siya ng light. Pero parang kulang pa. Kulang pa ng light. Ayan, dumami na kasi sila eh. Meron pa akong 3 pero nasira. So, babagay natin. So, yan. Meron din akong snowflakes. Pakita ko rin itong bago sa neighbor ko. Lalaki ng kanyang decoration eh. Oh. Malalaki siya. Giant. Oh, giant. Yan. Mga giant siya. Yan. Tapos may mga light pa ulit. Naglagay din sila ng Christmas tree inside. Ito, every year naglalagay din. Pero we'll just wait for them. Ito din, naglalagay din. Naglagay na rin siya kasi mga matanda na yung mga yan eh. So, ayun, naghihintay din ako dun sa kabila. Wala pa. Pero ito, usually, meron talaga itong neighbor ko na to. So, ayan, ka-start pa lang naman. It's December 1. So, there you go, guys. And meron din akong bagong nilagay sa loob. Malamig na, guys. Ayan, dito yung sa likod. Hindi kasi siya nakikita. Ayan, yung mga plant ko. Ayan. And then, ito yung nasa loob. Si Elf. Kalungkot naman ni Mr. Elf. Parang ililipat ko ata si Mr. Elf. Ayan. Ayan. Here you go. Diba? Nakatuwa na. Maraming decoration.